Mindanao, tungo sa pagkakaisa. Hilagang Mindanao, tungo sa kapayapaan. Hilagang Mindanao, tungo sa kaunlaran. Mga probinsya nito'y Bukidnon, kami Misamis Oriental, Misamis Occidental, at Lanao del Norte. Hilagang Mindanao, Rehiyon 10, ang laging sa aking puso at isipan. Ito'y aking minamahal. Malaking bahagi ng lupaing Mindanao, maraming magagandang tanawin. Nakakamanhang kalikasan, lawak karagatan. Iba't ibang uri ng hayop at halaman. Sa Hilagang Mindanao, inyong masisilayan. Binubuo ng iba't ibang kultura, relihiyon at pananampalataya. Iba't ibang tribo, sila'y nagkakaisa, tungo sa pagunlad ng komunidad. Sa Rehiyon 10 ay masagana, mapagmahal sa kapayapaan. Mga sigalot pinag-uusapan, Kristiyano, Muslim at ano paman. Respeto ang pinairal sa pagkamit ng kapayapaan. Hilagang Mindanao, tungo sa pagkakaisa. Hilagang Mindanao, tungo sa kapayapaan. Hilagang Mindanao, tungo sa kaunlaran. Mga probinsya nito'y Bukidnon, kami Misamis Oriental, Misamis Occidental, at Lanao